founded by Christ, no other than the Roman Catholic Church. Mga bitaw, niingon sa banal kasulatan, magsugod sa Jerusalem. And the New Book of Knowledge, volume 16, page 2, nagkatasabi nag-ingon that the history of the Roman Catholic Church began in an ancient Rome in Jerusalem almost 2,000 years ago. Ang kasaysayan sa Iglesia Katolika at Apostolika Romana nagbigan sa Jerusalem na mikapat ng 2,000 anyos. Buti pasabot, maunang Iglesia ang wakaputol. Kung na ay musupang init, piki. Diba? Kung na ay musupang init, piki. Yung siya, ano Roman Catholic pa na? Kasi Jerusalem magkakatawag yung tukuran. Ano Roman Catholic pa na? Ako lang yung one ang point siya. Manong kita mo kung Roman Catholic pa na? Kapag kay wata ang Iglesia sa Jerusalem kung dito gipalambo sa Roma. Roma 1:7-8, walang gipalambo dito sa Amerika.